Magandang araw sa ating lahat. Ako po si Binibining Light na magtatalakay sa inyo ngayon tungkol po sa panitikang Pilipino. Naway, samahan niyo po na panoorin ang ating video na meron tayo ngayon tungkol sa ating paksa. Tara, manood na tayo! Panahon ng Katutubo Bago pa dumating ang mga Kastila sa Pilipinas, ay mayroon na tayong sariling sining at panitikan. Ang karamihan ng panitikan na ito ay pasaling dila, katulad ng bugtong, epiko, salawikain, mga kwentong bayan, at iba pa. Mga naunang tao sa Pilipinas, ang mga Aita. Sila ang mga naunang nanirahan sa ating pulo. Sila ay abala sa paghahanap ng ikakabuhay, kaya't di sila nagkaroon ng panahon sa sining at iba pang mga kultura. Ang mga Indones. Nakarating sila sa Pilipinas na may sariling pamahalaan, nagsusuot ng damit, mayroon silang alamat epiko, sariling pamahiin at bulong na kung saan ay nanatiling bahagi ng kulturang Pilipino. Ang mga inchik, ang pakay nila ay ang pangangalakal o ang tinatawag na barter. Dito ay natuto tayo sa paggamit ng bariya. Dito rin nagsimula sa paggamit ng gusi na nilalagay sa mga patay o mga yumao. Ang mga Bombay o Arabo, sila ay nanggaling sa Borneo at nagdala ng pananampalatayang Budismo, Hinduismo at Islam. Dala rin nila ay epiko, awiting bayan at mahika. Ang mga Malay, sila ang nagdala ng pananampalatayang pagano at awiting pangrelihiyon. Pinamana rin nila ang alfabetong Alibata, mga alamat at kwentong bayan. Ang alpabetong Pilipino. Tinatawag ito noon na alibata na ngayon ay tinatawag na baybayin. Ito ay paraan ng pagsulat ng mga katutubo na kung minsan ay nasusulat sa mga kawayan o kahoy. Binubuo ito ng labing pitong titik na mayroong labing apat na katinig at tatlong patinig a e i o u o kaya ba ka -da, at iba pa Panitikan ng katutubo Dito nagkaroon ng kontribusyon at nagpamana sa ating kultura at sining Ang epiko Ito ay isang mahabang salaysayin tungkol sa kabayanihan ng mga pangunahing tauhan Halimbawa nito ay Biyag ni Lamang ng mga iloko, Ibalon ng bikol, Maragtas ng bisaya, at Kumintang ng Tagalog. Alamat. Kwento ng mga pinagmulan ng isang bagay. Ito ay nagpasalin-salin na lamang sa mga bibig ng tao. Halimbawa nito ay, Alamat ng Bulkan ng Mayon ng Tagalog. Alamat ng Bundok Hanlaon ng Bisaya. Kwentong Bayan Kwento na pinagmula ng lahi, kasaysayan sa isang pamayanan. Pamana ito ng ating mga ninuno na nagpasalin-salin sa bibig ng tao. Halimbawa nito ay Si malakas at si maganda ng Tagalog ang pinagmulan ng lahi ng Bisaya. Awiting bayan. Awit ng mga ninunong Pilipino na hanggang ngayon ay inaawit o kinakanta pa rin. Ito ay nagpapakilala ng pag-uugali ng mga tao dito na ang kalinangan ng lahi. Mga halimbawa nito ay soliranin, awit na mangingisda, oyani pampatulog ng bata, kumintang awit ng digmaan, jona awit sa kinakasal, dalit awit sa simbahan, kundiman awit ng pag-ibig. Karunungang Bayan. Ito ay mga panulaang panitikan na naglalayon na mag-iwan ng aras sa mga kabataan. Dito ay susubukan ang talino ng isang tao. Anito mga salawikain, palaisipan, bugtong, bulong at kawikaan. Salawikain. Ito ay hango sa karanasan ng matatanda na nagbibigay ng payo at patnubay. Ito ang matatalinhaga o may natatagong ibig sabihin sa mga salita. Halimbawa nito ay, Kung hindi uukol ay hindi bubukol. Kung may tiyaga, may nilaga. Ang taong nagigipit sa patalim kumakapit. Nasa tawang gawa, nasa Diyos ang awa. Kung ano ang puno ay siya rin ng bunga. Ito 'yung mga halimbawa ng salawikain. Bugtong. Ang bugtong ay pahulaan o patuturan ng isang pangungusap na may doble o nakatagong kahulugan. Isang uri ito ng panitikan na nagpapalawak ng talasalitaan at nagsasanay sa isipan ng mabilis na pag-iisip. Etong mga halimbawa. Sa araw ay bubong, sa gabi ay dahon. Alam niyo po ba ang sagot? Tama. Ang sagot ay banig. Isang prinsesa nakaupo sa tasa. Anong sagot? Kasoy. Heto si kaka. Bubuka-bukaka. Madaling tanong yan. Gunting. Isa ang pasukan, tatlo ang labasan. Ang sagot ay, kamiseta. Nagbibigay na, sinasakal mo pa. Eto ay, bote. Palaisipan. Ito ang sumusubok sa isipan ng tao upang makabuo ng solusyon o malutasan ng isang suliranin. Nagpupukaw at naghahasa ng isip ng tao, nangangailangan ito ng talas ng isip. Heto ang isang halimbawa. Sa paglalakad ng isang mangangaso sa kagubatan, ay nakakita siya ng isang puno ng bayabas na hitik na hitik sa bunga. Nais niyang kumuha ng bunga, ngunit ito ay binabantayan ng matapang na matsing. Ang tanong, paano nakakuha ng bayabas ang mga ngaso na hindi niya sinasakta ng matsing? Naisip niyo na po ba ang sagot? Ang sagot ay, ginalit niya ang matsing at dahil wala itong maibato sa kanya, pumitas ng pumitas ng bayabas ang matching at ibinato niya sa mga ngaso. Kaya mga ngaso ay nakakuha ng bayabas. Kasabihan Ito ay maiksing pahayag o bukang bibig na may mababaw na kahulugan. Minsan, ito ay parang patula o tono ng pagbibiro o panunukso. Ito ang ilan sa mga halimbawa. Putak-putak, batang duwag, matapang kat, nasa pugad. tulak ng bibig, kabig ng dibdib. May tenga ang lupa, may pakpak ang balita. Ito ay ilan lamang sa mga halimbawa ng mga kasabihan. Kawikaan Tulad ng salawikain, pero ito ay hango sa banal na kasulatan. Isang halimbawa nito ay Ang taong magagalitin ay laging napapasok sa gulo, laging nakikipag-away dahil sa init ng ulo. Hango ito sa Kawikaan kabanata 29, bersikulo 22. ang bulong. Ito ay matandang katawagan sa orasyon ng mga sinaunang tao, anyong padasal. Mga halimbawa nito ay, Tabi-tabi po, makikiraan po, dagang malaki, dagang maliit, ay to ang ngipin kong sira na at pangit, sana ay bigyan mo ng kapalit. Tabi-tabi po, apo, alisin mo po ang sakit ng pamilya ko. Ito ay ilan sa mga halimbawa ng mga bulong. Sana po nagustuhan ninyo ang ating pagtalakay tungkol sa panitikang Pilipino. Please don't forget to subscribe, like, and share my video. Kita-kiss po rin tayo sa susunod. Salamat!